Hello mga kalala! Welcome back to my channel. I'm Mama Sellah. For today's video, mag-unboxing po tayo. Bali ito, nakita ko lang siya sa Facebook. Yung parang lazy pad siya, tapos may ring light. Pero maliit lang siya. Tapos trinay ko i-order sa, naghanap ako sa Shopee at saka sa Lazada. Order ako sa Lazada. Dati naman kasi sa Shopee ako umu-order. Kasi dito lang siya sa malalapit lang yung area, yung mga supplier malalapit lang. Itong na-order ko, bali galing pa siyang ibang bansa. Kaya nag-antay ako. Ayan, ilalagay ko sa screen yung kung saang bansa siya at saka kung ilang days bago ko na-receive. So, bali ito. Bali, ngayon lang siya, June 30. Ito, buksan natin. Yan. Lazy pad siya, tapos meron siyang ring light. Bali yung napili ko, kasi meron doon ring light, isang isang klase lang yung ilaw niya. Bali ito, nasiset siya ng 3 colors. Yan. Ano ba ito? So, papakita ko sa inyo, tatanggalin ko siya sa box. Yahoo! Tapos, manghihiram tayo ng saksakan para masaksak natin siya sa kuryente. Yan, ito yung tatlong saksakan. May on and off. Tapos yung mag-a-adjust yung ilaw. Tapos ito yung pag magpapalit ng ilaw. So, try natin buksan. Yan. Yan na. Tapos, papalitan natin yung ilaw. Hinaan muna natin. Yan, nahihinaan siya. Yan na yung pinakamahina. Tapos paglalakasan natin, ganyan. Yan na yung todo niya. Tapos papalitan natin yung ilaw, yung color ng ilaw. Yan. Ito yung color white. Tapos yellow. Tapos ito parang light yellow siya na may pagka-white, gano'n. So, ayan. So, ayan mga kalala, hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching. Huwag pong kakalimutan mag-like. Huwag pong kakalimutan mag-like at i-share ang aking video at mag-comment na rin po. At mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Click the notification bell para palaging updated sa aking video. Thanks for watching mga kalala. Bye-bye! Hi!